Hi mga kabesh! It's me again, Pretty Akera, na hindi maganda pero nagmamaganda. And welcome back to my channel. And for today's video mga kabesh, nandito kami ngayon sa playground. At maglalaro kami ng slide sa snow. At gagawa kami ng snowball or magbatuhan kami ng mga snow dito. Titingnan namin kung anong magagawa namin ngayon. Basta maglalaro lang kami at iisipin lang namin ng babalik kami sa pagkabata namin. Sasamahan nyo kami mga kabesh and let's enjoy the day. Ayun na nga mga kabesh, natapos na rin namin yung snowball namin. At ayun na nga, sobrang saya talaga. So, ang susunod namin gagawin ngayon mga kabesh, may slide kami doon. So, samahan niyo kami mag-slide. Vänta på er tur. Kom inte snällt på mig. Kom inte snäll åt mig.
Kan ni gnälla får ni gå till social. Aj, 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 aj! You can go soon. You can go with Akira if you want. Ja, men så ska vi Nej, jag kan hålla i den här. Jag kan hålla i den här. Jag kan hålla i den här. This you're missing in the Philippines. I need to go to Vietnam. You know the big. Du ska hålla dig i ditt snöre och så kan du hålla här. Kör vi in gungan i? Ska vi köra in gungan eller? Då kan man bryta huvud och nackar och allting. Jag kan svänga. Ja, men det skriver ju. Man kan svänga så här med benen. Ja, du! Man vill svänga. Vänta då. Jag hinner filma. Ja, du kan in. A few moments later.
I'm back mga kabesh, and sobrang saya ko talaga ngayon. Nakapag-slide na kami kahit nakakatakot, pero nag-i-enjoy talaga ako. Nakagawa na rin kami ng snowball at nagbatuhan na rin kami ng snow. Sobrang saya ko talaga, para kaming mga bata na walang pakialam. Basta in-enjoy lang namin maglaro sa snow. At sana nagustuhan nyo rin mga kabesh ang vlog ko ngayon. And thank you for watching mga kabesh. And if you like this video and if you want me to do more videos, please don't forget to share, like, comment, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Enjoy life mga kabesh, and don't forget to smile. I love you all.